Medyo maluwag na pala yung kadena natin, no? Maluwag na siya, no? Malawlaw na siya. Halos mabit na siya sa ano. Ito sa swing arm. So, napakaluwag na. Nga ba natin kailangan i-adjust ang maluwag na kadena? So, kailangan po natin yung i-adjust, yung play. Maari po siyang tumalon dito. Maari siyang gumanon habang tumatakbo. Magiging abala po yan sa atin. So, kailangan po natin i-adjust. Ito yung kailangan natin. Tools. So, siyempre, kailangan natin ng 19 na pangkalas. Pangkontra sa kabila. Kasi ikot yan. Then, ito, G's. Ito naman. Para dito. Kailangan din natin yung i-adjust o luwagan para i-adjust natin tong caliper. Malalaman nyo pong okay na ang play ng kadena kapag hindi na siya maluwag, hindi na siya masikip, so hindi siya abot dito, so, hanggang kalahati lang. So ganyan, okay na po yan. Tingnan lang po natin yung bilangin po natin yung guhit. Nabilang natin yung guhit, ganun din po sa kabila. So paparehasin lang po natin yan para magpantay yung gulong. So yan na guys, okay na. Okay na po ang ating kadena. Ganun lang po pag-adjust ng play ng ating kadena.